yan na po mga ka-viewers ko. Nandito na po yung drill bit nila, yung drill machine nila na malaki. Yan, naka-posisyon niya kasi dito na sila butas. Kaya po naka-posisyon na po yan lahat. Kaso lang na butas nila yung tubo ng water district. Yan po. Yan, sarado na yung daanan. Dito na dumudaan ng mga sasakyan. Yan na po mga ka-viewers ko. Saka dito po. Yan. Yan na po. Lagyan na ng donut filter. Ito na po, parang tapos na itong 2 puti. Kasi wala na, hindi nag-trabaho. Yan po. Okay. Yan po mga ka-viewers ko. Okay mga ka-viewers, nandito naman po tayo sa Davao Beach Club. Ito naman tayo, kuha tayo ng panibagong update. Okay, so far medyo okay na rin yung trabaho nila. Yan, nag-stack na sila ng panibagong kulong. Kasi yung kulong naka-stack yung mga ka-viewers ko, ginamit na yung iba sa kabila, sa dulo. Yan, so far yung drill machine nila naka vertical pa rin. Ayan po, makikita po natin yan, doon din sa dulo mga ka-viewers ko. So ito pa rin, ayan, at least pa rin itong dalawang tawag nito, dalawang wingspan. Yan. Yan na po. Okay, medyo bababa ang ngayon ang dagat, baga sa Bisaya pa unas ang dagat karon. Wa po manginhas ron. Yan, sa Bisaya pa. Yun, may nanguhuli ng dyan kasag or isda ba dyan, kahit mahuli nila dyan sa sa unasan. Yan po mga ka-viewers ko. Masarap din maligo ito kasi hindi malikot ang dagat. Yan po mga ka-viewers ko. Ito pa rin ang development ngayon mga ka-viewers ko. Ito pa rin ang makuha nating video. Okay, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe na lang po. Tsaka salin nyo na rin yung notification bell. Paki-pindot na rin yung like and share para updated kayo sa lahat ng mga bidyong gagawin ko dito. Yan po, may aso pang naliligo. Okay, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa panunod nyo at sana nagustuhan nyo ang video kong ito. Okay, thank you very much. God bless you all. Uy, mais daw.